Charan! Ito na siya guys. First impression kaagad. Napakagaan niya. So this is Spy. So today is a POV unboxing. So bubuksan natin to. So by the way, this is my birthday gift slash Christmas gift for myself. Very special to sa akin. So tara, buksan na natin to and see what's inside. Next, tayo na lang tayo para mas madali. Yee! I'm so excited. Oh. The moment we've all been waiting for. So this is a spider concept. So spy racing. So ito ang kanyang box guys. But before anything guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, be sure to hit that like button and also please do subscribe. It will help me and my channel grow. So as of now we have, I hope kita nyo, 636 subscribers. So malapit na tayo sa 1,000 subscriber required ni YouTube para ma-monetize tayo. Tulungan nyo ako guys na ma-reach yun. Tara, balik na tayo dito. I'm scared. Charan! Charan! So, unahin natin to. Clear visor ng Spy. So, nakita niyo na, Recon Plus. Wow! Ito ang kanyang bag guys. Spy Racing. So, set aside muna natin to. Focus tayo dito sa helmet. Nakakakilig. Ako'y kinikilig. So magaspang ang kanyang texture guys sa bag, pero quality naman. So unang-una, so ito is parang manual niya. Tingnan natin ito mamaya. So ito ang kanyang spoiler. Safety above all else. So a spider concept. Okay, so may sticker siyang kasama. Spy Racing, spider concept, race ready, pin lock, go fast, go safe. Okay, okay, goods. Salamat. Spider Spy. 5, 4, 3, 2, 1. Oh. Wow! Damn! Wow! Ang ganda! My first ever carbon helmet. This is Spy Recon Plus. So large ang kanyang size guys. Grabe, ang ganda. First ever carbon ko na helmet. Kinikilig ako. Damn. Solid. Ang gaan niya guys. First impression talaga. Tapos ang angas. Ito ang kanyang design. May spy dito sa gilid. Tapos carbon fiber tech. Then dito merong labasan ng hangin. May spy sa likod. ECE R22-05. Ang weight niya is 1,250 plus minus 50 grams. So magaan.
Tapos dual visor. May spider na logo. Tapos meron ditong vents. Air vents. Wow. Sugoy. So nakapinlock, ready na rin siya. Meron din ditong air vent. Tapos sa loob, air mesh tech. So yan yung ano. Tapos ito merong anong tawag dito. Pero ewan ko kung matatanggal ba to. Malambot ang kanyang padding. Anong tawag dito? Para sa racing, safety something. So ganito pala siya. Tapos so titingnan ko ba kung paano to isusuot. Test natin mamaya. So yan guys, medyo matigas ang kanyang pag-open. So one lang, isang ganun. Unlike sa yung Evo ko na helmet, Evo VXR 4000, may kukunin ko muna para ma-compare natin. So eto siya guys, yung Evo ko na VXR 4000 modular helmet. So pag i-open mo siya, so ito meron siyang click. Ganyan. So dual visor rin to. Tapos modular. So yan ang difference. Ito, click. Whereas Recon Plus, isang ganun lang. Isang ganun. So hindi naman siya big issue sa akin. By the way, the weight of this is 1,800 grams plus minus 50 grams XL. So mako-compare mo talaga siya sa weight, ang gaan. Tapos meron pa akong isang helmet, GDR, yung dual sport ko na helmet. So ang weight niya is 1,600 plus minus 50 grams. So ito pinakamabigat kong helmet, second and the last, ang pinakamahal kong helmet. Solid. By the way, let's discuss the price. So nabili ko to siya guys sa Lazada. So this is Spy full face helmet, carbon fiber shell with dual visor, Recon Plus. So nabili ko to siya sa halagang 8,995. So ito total ko is 8,853. So may less. Binili ko to siya noong October 10. So 10-10. 8,995 plus the shipping fee of 408 minus 200 kasi may shipping fee promotion, tapos shop voucher na 350. So a total of 8,853. So nabili ko to siya sa Spider Adventure Outlets, Lazmall. So a flagship store siya. Goods. So tara, isuot natin. So unang suot. Go. Visor. Ayos. So, thank you guys for watching. Salamat sa panonood. So, if nagustuhan niyo tong video na to, please hit that like button
And wag na rin kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated kapag may ilalabas akong bagong video. So, let's continue to explore, embrace, and enjoy. This is LA of King LA TV, signing off. Before ko makalimutan, carbon lodi.